Napakadami ko na ng pawis. At yan, pag nakita niyo yung fish pond, malapit na yan sa amin. Yan, ganito yung view ng fish pond. Isa pa yung ikinabubuhay dito, yung abaka. Katulad nun, kung nakikita nyo, yung nakasampay na yun. Yan, abaka. Ano siya ng banana. Ano bang tawag dito? Puno. So, hanggang doon palalakarin natin. Yan, hanggang dyan. Tapos hanggang doon. Ayan. Malapit na tayo. Ayan. Ganyan yung view. Bahay na nakikita nyo guys. Yun. Katabi pa noon yung bahay namin. So, bali, eto pa yung lalakarin. At hanggang doon. Yan. Walang isda. So, di tayo pwedeng mamingwit. Kasi walang isda. Puro lumot lang nakita ko. Pasensya na kayo sa akin guys pag video ko. Kung masyadong ang galaw. Kasi nga, pagod na ako. Kakalakad. Ayan. So, buti na lang may dala akong tubig. At yan lang guys. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. Bye-bye!